tayang Erika. Ay kanit sarili yan kang semua na makin na sarili dada. Managdawa kayo ng Tibirikiano. Sa Stats Freud, may datang noon na natin. Nang kain kita yun, Tibirikayo. O nakapagkala sa para may nang sabi na ninyo sa kataman ng game o niya. Kaya nang dapat na tinasa ko kasi marami ka rin kung siguro sa Spani o ay raw dami hindi ka sa ako break kaya rin ito one of the units ayan ang unit Pero ni Mauri di orang yang nanti ya yang hari kita tak punya orang yang baik. Sangat penaran kahit ang kasi suwayan dita kime rawa kiaro ko ni kakuha ka ng kayo yos kakuha pa. Punda yun na betul na tigiya kaya sa hinano na ti nakiyasa ni Muan ang Muan wakin on kangan nura ti yang way ang kakawat nura rin kito ko lang ay kakain ni Kilos. Yung food ka akin na be nakiyate na kontra ba ko ay iri kipakatin na tuwa ko ngayon kami na yun anta boy ako ke to New Zealand na rin katawag pa na katin na tuwa na di beya taraki na kinaki ay di ba siya ngayon ko o yun na ba tuwa na ngayon kana si pangaw na ba dito ba tingin na biga kandilo na lagi na ba sa katin na tuwa na ba kinaki ara di ba ganun na siya karisa tuwa na rin ako nga naman ako yakaro pa na muwa na nagkapunin na nun mo yung ngayari na pero muwa na kang zero day hindi pa na punin na nun si arakati ni Dibas kaya muwa na kayo punin na nun mo yung ngotete yung kanya kanyo sinako na ko sinano ko na kunang ka na yung kasima o ano ko sa punin di Dibas o ay may kasi tapos Diferente ako ganun kung may atake ako ngayon ang kahal pa ako at the very first Kiribati Europe's in school cost of one and whatever how can I go to the placement of the Kiribati and enjoy that so merong makawag pa na benin na tagyo na benin kamuamuan na nakikiyak ni Tayang na kain Kiribati kikiyak ni yon manurewa ni kawan ako ayu ari abuto ka kadiyan sa bay ay daw merang ni bunga na kawan ng ora bunga na ana nakakawara ana ruon na teng ana ay kawain dia ayu ay ari ka patera awan na maning apa maning ay tete maning apa anak ko na iya mayari sa bay irang awag yo diba yan, nari ka pati tamne na ko ya, tukurakin ako, hindi yung sina, diba yan kana, isway rin ka di, hindi dirili ya kana yu, na nakimanin nga pa dirili, yung mo na kita di petam. Napenda ni Mauri. Arang naikestaran tanah mode, arang senang bicara. Ngai kain. Tarawa. Ngai dairin selai sempasku. Ngai dairin digibas. Unit singai anak apa sudah. Kung napenda ni Mauri. Ngai arang tiada arang tanah berenang arang senang dia. Ngai kain mayan makino. Ngai tatayuran. Kiribati Kiribati Toko Kiribati Orang Kiribati orang Nanin Kiribati Kampus Indah Mauri arang siapa arang tanah Kiribati arang senang kaya. Ngai dairin sempasku and the Kiribati. Napenda ni Mauri arang pam. Ngai tatay ya. Luar ni Kiribati. Orang tahu orang sini patain, angai kan ayah nak putar apa yang antara kampus apa. Ayo ko na kanda niya urite, rangaray na nun di tayo. Aram kanya ba niya iro ni teso, waki ang o. Nain kani po ni manang amente, tsaka may po ko
O ino kami kanin ipoto ka ti kanuan te pong ayo ari kanga ana pong kilibas yo antereri ya finalizing finalizing school man dewa ari pun ngai kan kilibas na ngai siwa kami kani punang pa ngano nang kanila ko imina tang kanila ora ta kan meta ko nang kita iya pa kamna kati meto adi dati kilibas na ko yana stimini yaran kai ya sanori ang kai pa kai abon te pa yan ang kakawag tawti kan yung sila kung siya kan yung kaya ka kung nang testin pa kami piaw ari kilibas ana piaw kilibas ari temew te roy o te tapo mo me kapirani ari te para rai na tingi yara po ate ipopoy yaw sima kamra pa sa mga po okay Finlayson, fast food,